Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman niyang ligtas na sa lugar na kinaroroonan nila, agad naman niyang hinawakan ng bata, sabay lakad papalayo. Habang binabagtas naman nila ang daan, maigi naman niyang pinakikiramdaman ng bata, gawa ng hindi na yun gaanong umiimik. Inaasahan na rin niyang mangyayari ito, lalo na't hindi rin biro ang mga nangyari noong mga oras na yon. Maya-maya pa, nang makalabas na sila sa baryo, pansamantala muna silang tumigil sa gilid ng daan. Sa isip-isip kasi niya, kinakailangan niyang maipaliwanag ang mga nangyari nang sa gayoy hindi yun magdulot ng pagkalito sa isipan nito. Inaasahan din niyang magbibigayo ng takot sa batang yon, pero mas mainam na ito kesa naman mabuhay yun sa kasinungalingan na sasabihin niya. Alam din niya sa kanyang sarili na dahil sa kaugnayan nito sa kanila, darating at darating ang pagkakataon na mamumulat yon sa ganoong uri ng mundo. Noy, natakot ka ba kanina? Pasensya ka na pero kinakailangan ko talagang gawin ang bagay na yan. Di mo kami mapapasalamatan kung hindi ko susulitin ang pagdayo ko sa lugar ninyo. Wika ni Pablo habang inilalahad niya ang totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na siya nagdalawang isip pa na ilahad dito ang mga maaaring mangyari sa mga susunod pang araw. Ayon kay Pablo na magiging madugo ang pananatili nila buhat sa dami ng mga sinakob na kinakailangan nilang lipulin. Pagtatapat pa nito na hindi biro ang kinakaharap nila, gawa ng napag-alaman nito na ang mismong baryong kinagisna ng batang yon ay kasalukuyan ng pugad ng mga nilalang. Paalala pa niya na dahil sa kanyang mga naramdaman, mas mainam na wala sila doong pagkatiwalaan. Hindi na mahalaga kung kakilala ba yon ng bata, basta ba'y hanggat maaari, umiwas sila sa mga ito. Nang marinig naman yon ng kanyang kasama, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagsilay naman ito sa kanya, nabanggit nito na noon pa man, wala na talagang pinagkakatiwalaan sa kanilang lugar ang kanyang ama. Malakas din ang kutob ng bata na isa yun sa mga dahilan kung bakit walang may naglakas loob na tumulong sa kanila. Nang marinig naman yon ni Pablo, pinili naman niyang magsawalang imik, gawa ng unti-unti na niyang nararamdaman ang kalungkutan nito. Sa pagsapit pa ng sumunod na araw, sakto naman ang kanilang pagdating sa isang maliit na baryo na tinatawag ng mga taga doong Baryo Toytoy. Liblib ang lugar na yan at yung mga taong naninirahan dito parang hindi makausap. Tinitingnan pa nga lang yun ni Pablo. Nakakunot na ang mga noo nito. Hindi rin yan gaanong lumalapit sa kanila, senyales ng palihim nitong pangingilag. Dahil sa pangyayaring yon, pinilit naman nilang umusad hanggang sa marating na nga nila ang lumang bahay nung bata. Di pa man sila nakakapasok sa lugar na yon, bumuhos na ang emosyon nito, dala ng matinding galit at pangungulila sa kanyang mga magulang. Nang mapansin naman yon ni Pablo, dali-dali naman niya yung pinuntahan para patahanin. Ang iniiwasan niya kasi noon ay yung makaagaw sila ng pansin sa mga taong dumaraan. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasa na ang bata, pahikbi naman yung humingi sa kanya ng tawad habang tinatanong ang tungkol sa mga bagay na kanilang gagawin. Medyo nag-aalala na kasi ito, gawa ng natatakot yung magpalipas sila ng gabi sa labas ng baryo. Pagkarinig naman ni Pablo sa sinabi ng bata, mahinahon naman niyang tinapik ang balikat nito
habang nagwiwika rito ng, "Dito tayo sa bahay niyo manunuluyan. Wala naman ditong nakatira, hindi ba? Tsaka, pagkakataon mo na rin to para makatulog sa bahay ninyo. Sulitin mo to, Noy, dahil ito na ang huling pagkakataon na makakabalik ka sa lugar na ito." Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang batang yon habang nanlulumo ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. Hindi naglaon, nang wala na silang mapag-uusapan pa, agad naman silang pumasok sa abandonadong bahay para magpahinga. Dahil sa masyadong luma na at sira-sira ang lugar na yon, ibinuhos naman nila ang buo nilang araw sa paglilinis at pag-aayos. Habang nagtatrabaho noon si Pablo, di naman niya maiwasang mapaisip ukol sa nangyari sa bahay na yon noong gabing naganap ang trahedya. Kapag kasi pinagmamasdan niya ang tahanan, pakiramdam niya ilang taon na itong nakatenga. Ang pinagbatayan dito ni Pablo ay yung mga baging na gumagapang sa pinakapundasyon nito. Butas-butas na rin ang bubong ng bahay kahit ilang linggo pa lamang yung nakatenga sa lugar. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay yung mga bakas ng dugo na nagkalat sa paligid. Marami rin siyang nakitang kalmot ng mga sinakob, indikasyon na yun nga ang dahilan ng pagkamatay ng pamilya ng bata. Pagpatak ng 2:00 ng hapon, pagsilay naman niyang medyo malinis na ang bahay, minabuti naman nilang magpahinga saglit sa labas. Nakasanayan na kasi nila yung gawin dahil sa bahay ng maestro niya, walang terasang pwede nilang pagtambayan. Sa kasagsagan naman ng kanyang pagmamasid sa paligid, nasipat niya ang iilang mga panauhing naglalakad na may bitbit na sako sa kanilang mga balikat. Karamihan din sa mga ito nakasuot ng salakot, indikasyon na nagtatrabaho yun sa bukid. Subalit, ayon kay Pablo, pawang mga pagtatakip lamang ang ginagawa ng mga ito. Kahit ano kasing gawing pagtago ng mga nilalang na yon, kitang-kita niya na nagmula yon sa isang sigbi ng pamilya. Alam din niyang malalim ang kaugnayan nito sa mga sinakob, kung kaya't maaaring yon ang dahilan kung bakit malaya yung naninirahan sa lugar na yon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nasilayan, pinili niya pa ring magtimpi, lalo pat hindi pa naman sumasapit ang kalaliman ng gabi. Upang maging epektibo kasi noon ang kanilang plano, kinakailangan nilang kumilos ng 10 oras. Ang nais kasi noong mangyari ni Pablo, takutin muna ang mga sinakob sa pamamagitan ng pagpaslang sa mga alipores nito. Kapag nagawa na niya ang bagay na yan, ipaparamdam na niya rito ang kanyang presensya, dahilan para matunto nito ang kinaroroonan niya. Sa oras din na maramdaman na yon ng mga kalaban nila, iisang lugar lang ang pupuntahan nito. At yon ay walang iba, kundi ang abandonadong bahay nung batang kasama niya. Nangako kasi si Pablo rito, nalilipulin niya ang mga nilalang sa lugar kung saan pumanaw ang pamilya nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid sa paligid, maya't maya naman ang paglingon niya sa kinaroroonan ng bata upang masigurong hindi yun lalayo sa mga lugar na abot ng kanyang pananaw. Pagsilay naman niya ritong tulala lang yung nakaupo sa hagdan ng dati nitong bahay, minabuti naman niyang lapitan ito para kausapin. Ayon kay Pablo na, kahit hindi sabihin ng bata ang mga iniisip nito, alam niya kung gaano yun kabigat. Kahit sino naman siguro, talagang susukluban ng langit at lupa, lalo na kung ganoon katindi ang mga nasaksihan nitong pangyayari.
Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman naman ng bata ang kanyang pagdating, bahagya naman yung napalingon sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, nang akmang papayuko na ito, dahan-dahan naman niya yung inakbayan, sabay wika rito ng, "Ganyan talaga ang buhay, Noy. Tandaan mo, hindi ibibigay sa iyo ang pagsubok na yan kung hindi mo malalagpasan. Magtiwala ka lang at maging matatag. Balang araw papasalamatan mo ang sarili mo dahil hindi ka sumuko. Tandaan mo, hindi sa lahat ng oras ganyan ang estado ng buhay mo. Walang makapagsasabi. Malay mo, baka bukas nasa maayos ka ng buhay." Nang marinig naman yon ng bata, iniwasan naman itong sumagot sa mga payong ibinahagi niya. Nang mapansin naman yun ni Pablo, minabuti naman niyang manahimik habang payapang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Pagkaraan pa ng ilang oras, nang unti-unti nang bumabalot ang kadiliman sa buong kalupaan, nagdesisyon na silang pumasok sa loob para mananghalian. Matapos nun, pinapasok na niya ang bata sa isang silid na halos buong araw nilang pinagpagalang ayusin. Pagsarado naman ito ng pinto, dali-dali naman siyang bumalik sa labas para dagdagan ng panggatong ang kanyang siga. Kahit may mga maayos pa noon na silid sa loob ng bahay, pinili niyang sa labas magpalipas ng magdamag sa paniniwalang yon ang pinakamagandang pwesto ng bahay para maabutan siya ng mga sinakub. Maya-maya pa, nang medyo lumaki na ang apoy ng siga, agad naman siyang naupo sa tabi nito, itinarak sa lupa ang dala niyang sundang at isinabit sa hawakan nito ang dala-dala niyang latigo. Hinubad niya rin ang kanyang pang-itaas na damit nang sa gayoy maipakita niya sa mga nilalang ang mga nakaumbok niyang kalamnan. Sa pagsapit naman ng gabi, tahimik na ang lahat ng mga kapitbahay nila. Si Pablo naman noon, walang ibang ginawa kundi ang maglakad-lakad habang pinagmamasdan ang mga bahay na malapit sa sentro. Medyo may nararamdaman na kasi siya noong kakaiba, kung kaya't hindi na siya gaanong mapakali sa lugar na kinaroroonan niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya naman siyang napatingin sa gitnang bahagi ng daan nang may masipat siyang mga aso na mabilis na tumatakbo. Noong una, inakala niyang pangkaraniwang aso ang mga ito, pero nang mapansin niya ang pagliwanag ng marka ng dibino, doon niya napagtanto na hindi yon mga pangkaraniwang hayop. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumalik sa lugar na tinatambayan niya para maghintay. Sa isip-isip niya kasi, tagapagmasidyo ng mga sigbinan kung kaya't sa puntong yan, maaaring natunugan na ng mga ito ang kanyang mga ginagawa. Nga pala, Pinuno, konting paglilinaw lang sa mga tagapakinig mo. Baka kasi akalain nila, iisang lahi ang mga sigbinan. Hindi ganun yon. Marami silang uri. May ibang pamilya ng mga sigbinan na umaalipi ng mga aswang. Pero karamihan sa kanila, tagasunod lang talaga. Nakadepende din ang kanilang lakas sa kung anong uri ng aswang ang kanilang pinagsisilbihan. Sa estado naman niya noong mga panahong yon, alam niyang mataas na uri ng sigbinan ang nakatira sa lugar na yon. Ang pinagbasehan niya nito ay yung lahing pinagsisilbihan nito. Kung hindi siya nagkakamali, halos kapantay na ng mga gabunan ang mga sinakub. Gayunpaman, kung pisikal na lakas ang pag-uusapan, paniguradong kapantay ito ng isang sinaunang maranhig. Dagdag pa niya na hindi rin birong makipaglaban sa mga nilalang na yan, lalo na kung pagtutulungan siya ng mga ito.
Gayunpaman, sa kabila ng kinakaharap niyang panganib, wala naman siyang nararamdamang takot sa kadahilanang naniniwala siya sobra-sobra ang kanyang kapangyarihan laban sa mga ito kung pipiliin niyang magseryoso. Isa rin yun sa kanyang mga rason kung bakit hindi na niya inabala pa si Maestro Bernardo na sumama sa kanya. Paglagpas naman ng mga asong yon, unti-unti na niyang napapansin ang tila bang pagbigat ng hangin sa buong paligid. May mga naririnig na rin siyang alulong, kalakip ang hindi pangkaraniwang mga dagundong na dumadaloy sa ilalim ng lupa. Segundo pa ang dumaan, napangiti na lamang itong si Pablo nang masipat niya ang isang grupo ng mga sinakub na dahan-dahang naglalakad patungo sa kinaroroonan niya. Sa likurang bahagi naman ng mga ito, may mga nakasunod na sigbinan na pawang kalalakihan lang. Matapos naman niya yung masipat, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa kung bakit purong matatanda ang nagpakita. Ayon kay Pablo na medyo nakapagtataka ang ganoong bagay gawa ng ang mga matatandang sinakub itinuturing sa lahi ng mga ito bilang mga alay. Kagaya ng tao, ang mga matatanda na sa kanilang angkan wala nang kakayahan pang makipaglaban. Bagaman taliwas yun sa karamihang lahi ng mga aswang, hindi yun nangangahulugang mahina sila sa kadahilanang ang mga bagong usbong na sinakub kayang-kayang makipagsabayan sa isang albularyong nagtatangan ng malalim na karunungan. Dagdag pa ni Pablo na kalimitan sa namamahala sa ganoong lahi ay mga batang nasa edad 17 taong gulang hanggang 30 anyos. Sa oras na rin na lumagpas sila sa ganoong edad, kinakailangan na nilang magsilang o maghanap ng maghahalili sa kanila. Sa pagpasok naman ng mga ito sa loob ng bakuran ng bahay ng batang kasama niya, agad naman siyang tumayo habang masaya yung tinitingnan pa isa-isa. Maya-maya pa, mahinahon naman niyang tinanong ang mga ito ukol sa pakay nito sa kanya. Dagdag pa ni Pablo na kung magpapadala lang yon ng ulat, mas mainam na sabihin na nila gawa ng masyadong maikli ang kanyang pasensya sa mga nilalang nataliwas sa kanilang paniniwala. Nang marinig naman ng mga matatandang sinakub ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ang mga ito. Maya-maya pa, may nasipat siyang isang matandang lalaki na dahan-dahan namang lumalapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Huwag mo kaming alalahanin, iho. Ang aming sakripisyo magbibigay ng kabuluhan sa aming angkan. Malipol mo man kaming lahat ngayong gabi. Ito rin ang magiging daan para mabuwal ka sa pwestong kinatatayuan mo." Nang marinig naman ni Pablo ang sinabi ng lalaki, agad naman siyang napatayo, kinuha ang latigo, sabay sagot dito ng, "Pasensya ka na, pero malayo-layo pa ang panahon kung saan ako mamamatay." "Tama ng satsat, ipakita nyo na ang inyong magagawa." Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yan, walang pagdadalawang isip namang sumugod ang mga sinakub. Nang mapansin naman ni Pablo na medyo maliwanag ang buwan, hindi naman niya maiwasang mapangiti nang masipat niya ang marka ng dibino na kasalukuyan ng lumalakas ang liwanag. Hindi naglaon, paglapit naman ng mga nilalang na yan, isa-isa naman niya itong pinaghahampas na siyang naging sanhi upang mapaatungal yon ng napakalakas. Yung ibang napupuruhan ng latigo niya, parang mga lintang inasinan sa oras na bumagsak yon sa lupa. Bukod kasi sa panayang pagbaluktot nito, ramdam na ramdam din niya sa mga nilalang na yon ang matinding sakit na halos hindi na nito magawa pang maipaliwanag.
Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban niya, 5 na sa mga matatandang sinakub ang binawian ng buhay. Nang masipat naman yon ng mga sigbinan, walang habas naman siya nitong sinugod, pero kahit anong gawin nito, pakiramdam nila tumatagos lang ang kanilang pag-atake sa katawan ni Pablo. Kalahating oras pa ang dumaan. Wala nang sapat na lakas ang mga asong alaga ng mga sigbinan. Nanghihina na rin ang iilan sa mga matatanda nitong kasama dahil ginawa na nila ang lahat ng kanilang makakaya, pero sa kabila nito, hindi pa rin yun sapat para magalusan itong si Pablo. Maya-maya pa, nang medyo maantala naman ang paglalaban nila, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng siga, sabay patong dito ng mga panggatong na kanyang itinambak. Matapos naman niyang gawin ang bagay na yon, paisa-isa naman niyang pinagmasdan ng mga nilalang na kasalukuyan ng nanghihina. Nang mapagtanto naman niyang marami pa ang buhay sa mga ito, mariin naman niya yung inabisuhan na sa bawat oras na dumaan, may susunugin siyang matanda bilang parusa dahil sa kaduwagan ng mga kasama nitong nagmamasid lamang sa paglalaban nila. Dagdag pa ni Pablo na kapag maubos na niya ang mga nilalang na yon, isusunod niya ang mga sigbinan hanggang sa wala nang matira. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, umangi lang naman ang mga ito habang paulit-ulit siyang pinagmumumura. Dahil dito wala naman siyang nagawa, kundi ang tumawa habang sumasagot sa mga ito ng, "Huwag niyo akong sisihin. Sisihin ninyo ang henerasyong pinagkakatiwalaan ninyo. Balita ko matatapang ang mga sinakub. Nagkamali pala ako. Isa rin pala kayong lahi ng mga duwag." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali naman niyang paglapit sa isang matanda na nasa harap lang ng sigang ginawa niya. Paghawak naman niya sa ulo nito, agad naman niya yung kinaladkad, sabay balibag nito sa pinakagitnang bahagi ng siga. Nang maramdaman naman ng nilalang na yon ang pagtupok ng apoy sa katawan nito, nagpumilit naman yung magpumiglas, pero bago pa man ito makalayo, agad naman yung dinaganan ni Pablo ng bato, dahilan para masunog yon ng buhay. Kalahating oras lang noon ang dumaan. Sa tulong na rin ng mga medalyong niyang inilagay sa ilalim ng siga, hindi na naging mahirap para sa kanya na lusawin ang buong katawan ng matandang kinaladkad niya. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang patay na ito, dali-dali naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa iba pa nitong mga kasama habang nananatiling walang imik. Nang mapansin naman ng mga nilalang na naghahanap na siya ng susunod niyang susunugin, may mangilan-ngilan na sa mga ito ang nagdesisyong humingi ng tawad sa kanya. Nang marinig naman yun ni Pablo, ni katiting na awa wala siya roong itinakita. Sa loob ng halos 4 na oras, walang patid niyang sinunog ang mga ito. Tuwing inilalagay niya nga sa sigang yon ang mga katawan ng nilalang, naglalabas siya ng nakakasulasok na usok. Gayunpaman, sa tindi ng amoy nito, hindi naman ito nakayang pausugin ng sikmura ni Pablo. Alam niyo kasi, sa ilang dekada niyang pagsasanay, natutunan na niyang makibagay sa lahat ng amoy na maaaring pumasok sa kanyang katawan. Dahil sa ganoong karanasan, naging manhid na ang kanyang sistema na pawang lahat ng nalalanghap niya, ordinaryo na lamang para sa kanya. Ayon kay Pablo, na hindi niya mararating ang ganoong antas kung wala siyang dinaanang katakatakot na pagsubok. Dagdag pa niya na, kung nataong ordinaryong tao lang ang nakalanghap ng baho ng mga sinakub, paniguradong uusog ang sikmura nito, at ang mas malala pa, may tsansa yung malason at mamatay.
Matapos naman niyang masunog ang mga ito, agad naman niyang dinagdaga ng panggatong ng siga dahil sa dami ng abo na nagkalat sa paligid. Akala ni Pablo wala nang mangyayari sa gabing yon. Pero pagpatak naman ng 2:00 ng madaling araw, may napansin siyang grupo ng mga binatilyong sinakub na nagmamasid di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na malapit ng maganap ang kasiyahang kanina niya pang hinahanap. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, nasipat niya ang 3 binatilyong nilalang na dahan-dahang naglalakad papalapit. Bawat isa sa mga ito may bitbit na garapon na siya namang pinaghihinalaan niyang mga pangunahin nitong sandata. Maya-maya pa, nang makapasok na yon sa loob ng bakuran ng bahay ng bata, bahagya naman yung tumigil sa harapan niya at kasabay nito ang pagwika ng binatilyong nasa pinakagitna ng grupo. Maraming salamat at nailigpit mo na rin ang walang silbing yon. Paano ba yan? Mag-umpisa na ba tayo? Maangas na wika ng binatilyo sa kanya. Nang marinig naman yun ni Pablo, dahan-dahan naman siyang tumayo habang sumasagot dito ng, "Sige, kahit anong oras mo gusto." Matapos naman niya yung mailahad, agad namang binasag ng 3 yung mga garapon nilang hawak. Sa isang kisap mata, agad namang bumungad sa kanya ang mga tumulo doong malalapot na likido na kalaunay nagkaroon ng hulma na parabang unti-unti yung bumubuo ng isang katangi-tanging nilalang. Nang mapansin naman yun ni Pablo, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng matinding pagkagalak dahil sa isip-isip niya, doon na mag-uumpisa ang kasiyahang hinahanap niya. Ilang segundo pa ang dumaan. Doon na niya nasilayan ang isang nakakapangilabot na nilalang na binubuo ng pinagsama-samang kakayahan ng 3 binatilyo. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, parang kapriyon kung titingnan, pero balot na balot ng kulay abong buhok ang buong katawan nito. May 2 sumasangang sungay din yun sa ulo at ang mga dulo nito may nasipat siyang mga nakalaylay na katawan ng tao. Lumuluwa rin ang mga mata ng nilalang na yan at ang mas ikinagulat niya ay yung kawalan nito ng bibig. Agaw pansin din ng malalaking kamay ng nilalang, indikasyon na yon ang kalimitan nitong ginagamit sa pakikipaglaban. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip nitong pagsugod. Sa isang kisap mata, nakarating na yon sa harapan niya kung saan buong puwersa naman yung nagpakawala ng hindi mabilang na malalakas na suntok. Sa sobrang bilis ng pangyayari, wala nang nagawa si Pablo kundi ang salagin nito imbis na iwasan. Pagtama naman ng mga suntok ng nilalang sa kanyang mga braso, agad naman niyang naramdaman ang sakit na dulot nito. Alam niyang nagkandabali-bali na ang kanyang mga bisig, kung kaya't habang may lakas pa siyang sumalag, pinilit niyang ituon doon ang natitira niyang lakas habang naghahanap ng paraan para tumakas. Nang makasilay na siya ng pagkakataon, dali-dali naman siyang dumistansya sa nilalang na yon. Pagsilay naman sa kanya ng mga sinakub, agad naman itong inutusan ang nilalang na nilikha nito habang nagwiwika sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Isang sugod pa, mamamatay ka na." Anong pakiramdaman, tingero? Napahirapan din katulad ng mga walang kwenta naming kalahi. Sabihin mo, natatakot ka na ba para sa iyong sariling buhay? Huwag kang mag-alala. Bago ka mamatay, dadanasin mo muna ang impyerno sa mundong ito.
isang parusang nababagay para sa kapangasang ginawa mo. Kasabay ng pagwika ng binatilyong yon ay ang pagdura naman ito sa lupa na parabang hawak na nito ang tagumpay sa kanilang paglalaban. Nang marinig naman ni Pablo ang sinabi ng nilalang, walang pagdadalawang isip naman niyang inayos ang mga usli niyang buto sa braso na parabang hindi man lang siya nito nasasaktan. Maya-maya pa, pinilit naman niyang dumukot sa kanyang bulsa hanggang sa makuha na niya ang isang berdeng bato na mabilis naman niyang inilapat sa kanyang bibig. Pagbasag niya rito, laking gulat na lamang ng mga nilalang na yon nang masipat nito ang mabilis na paghilom ng pinsala sa kanyang braso. Paglaho naman ng mga sugat na kanyang natamo, muli na naman siyang sinugod ng nilalang na parabang wala itong plano na bigyan siya ng pagkakataon para makapaghanda. Pagsilay naman ni Pablo na papalapit na ito, sinubukan naman niya yung salubungin gamit lamang ang kanyang mga kamay. Pagbuno naman nilang dalawa, una naman niyang napansin ang lakas nitong pilit na nangingibabaw sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, muli na naman niyang naramdaman ang pagkabali ng kanyang mga buto, pero sa puntong yon, hinayaan niya na lang ito. Kapag kasi nagkaroon ng pagitan ang kanilang mga kamao, mabilis naman yung pinaghihilom nung batong binasag niya sa kanyang bibig. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, di naman maiwasang magulat ng tatlo nang masipat nila ang kanilang alaga na unti-unti nang napapangibabawan ni Pablo. Hindi naglaon, laking gulat na lamang ng mga ito nang masipat nilang bumagsak na sa kauna-unahang pagkakataon ang nilalang na kanilang binuo. Pagsilay naman niyang tatayo pa ito, mabilis naman niya yung sinugod sabay kuha ng sundang na nakatarak sa lupa. Pagpugot naman niya ng ulo sa nilalang na yon, agad naman niya itong itinapon sa nagbabagang siga sabay turo ng kanyang patalim sa kinaroroonan ng tatlong binatilyong sinakub. Nang masipat naman ng mga ito ang kanyang ginawa, agad namang bumakas sa kanilang mga pagmumuka ang hindi maipagkakailang galit. Walang sabi-sabi, nagsimula na yung magsambit ng mga buhay na salita na siyang naging sanhi upang dahan-dahang magbago ang kanilang mga anyo. Dahil dito, nagdesisyon siyang bigyan niyo ng pagkakataon na maabot ang sukdulan ng kanilang mga lakas. Medyo napapaisip na kasi noon si Pablo sa kung ano ang kayang maipamalas ng mga ito. Kahit alam niyang malalakas na uri ng nilalang ang mga sinakub, hindi naman siya gaanong nababahala gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kakayahan na maaari niyang maipamalas sa mga sitwasyong nalalagay na sa panganib ang kanyang buhay. Okay. Sa tingin ko, medyo mapapalaban na si Pablo dito sa episode 4, no? Pasensya na kayo, kalahati lang kasi ito pa lang yung nasisend. Pero after nito, isusunod kagad natin yung episode 4 kasi ginagawa na rin naman, sinusulat na rin nung sender natin. Kaya sana maabot niya ngayong araw. Feeling ko mga 7 or 8 p.m. lalapag kagad natin yung 4. Pahintay na lang ako. Pare-parehas tayo. Alam ko, sabi kayo kung ano mangyayari rito. Yun lang. Salamat.